Umabot na sa 11,059 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Central Luzon batay sa datos ng Department of Health as of August 12, 2021. Pinakamarami pa rin ang sa Bulacan na may 4,697 cases na sinundan ng Pampanga sa bilang na 2,329. Pinakakaunti naman ang sa lalawigan ng Aurora na may 27 active cases. 97.24% o 10,754 sa mga pasyente ay nakararanas ng mild symptoms. 100 pasyente ang asymptomatic, 95 ang moderate cases, 85 ang may severe conditions at 23 ang nasa critical stage. Payo naman ng isang eksperto, malaking tulong din kung magpapabakuna kontra flu ang ating mga kababayan lalo na ngayong COVID-19 pandemic. Makapagbibigay umano ito ng mas malakas na resistensya laban sa ilang virus na nagdudulot ng trangkaso at ibang sakit. Very important po to consult your doctor and have that discussion po on how you can prevent flu or trangkaso by getting vaccinated. And i-highlight ko lang po ulit yung mga high risk na mga individual no na kailangan po nating proteksyonan o bigyan ng pansin. Ito po yung mga pedya na pasyente po 6 na buwan hanggang 5 taong gulang, yung mga buntis, yung mga elderly po natin at yung mga pasyente na may comorbidity. Sa kasalukuyan, binabantayan din ang pagkalat ng mas nakahawang Delta variant na nadetect na rin sa ilang probinsya ng rehiyon. 7 ang sa Bulacan, 34 sa Bataan, 2 sa Pampanga at 2 sa Olongapo City. Patuloy naman ang pagpapatupad ng Interprovincial Border Control sa buong rehiyon upang malimitahan ang pagpasok ng mga non-essential traveler lalo na ang galing sa mga high-risk area. Sa kasalukuyan, nakapasailalim sa ECQ ang Bataan hanggang August 22. Simula August 16 hanggang 31 naman ay MECQ ang iiral sa probinsya ng Bulacan. At ngayong August 13 ay isinailalim din sa General Community Quarantine ang buong Tarlac. Habang ang lahat ng natitirang lalawigan ay MGCQ ang iniimplementang quarantine protocols. Rainiel Pawid, CLTV News.